Formal lang binuksan ng Mabalacat City artist na si Doji Arellano Aguinaldo ang kanyang art exhibit sa Clark Museum na pinamagatang Still Creating, Still Becoming. Tampok sa exhibit ang 55 art pieces, kabilang ang paintings, sketches, sculptures at dioramas kung saan marami sa mga ito ay unang beses na ipinakita sa publiko. Nakiisa sa ribbon cutting sina Igal Jada San Andres ng Clark Development Corporation, Noel Tulabot ng Clark International Airport Corporation, Charis Marie Lacson at Carmen Sofia San Juan ng CDC Tourism Promotions Division. Dumalo rin sa pagbubukas ng exhibit ang ilang kilalang personalidad sa sining at kultura tulad ni Bertong Esponja, Sergio Calayag, Peter De Vera, Michael Pangilinan, Jing Torno ng Museo ng Angeles at mga artist mula sa Sibol ng Kalalangan. Bukas sa publiko ang exhibit hanggang April 13, 2026. This is Patricia Mamangon on the spot.